This guy has been my idol forever, since I was a kid. He's the reason I wanted to play football. He's the reason I play football. Since I was 4 years old, this guy has been my first coach. He's been my biggest inspiration, guys. I only got to live with this guy 8 years of my life. I'm sorry, guys. I only got to live with him 8 years of my life, and he's always been away from me. My family's always been, separated from each other. My brothers lived in this country. Me, my mom, my sister stayed in the Philippines. My dad sacrificed, and he worked in the Middle East. He worked in the Middle East to provide for all of us. I'm sorry, guys, I'm shaking. So, I've always been away from this guy, but, whenever I'm with him, he makes me feel the happiest. I always try to call him as much as I can. I always try to, whenever I call him, I tell him about my day. I tell him how I do in training, how I do in football. I always tell him I want to make him proud with my football, with my school, because I know that's what he would love. Just things like that, my football. Whenever I get a video of a goal I've scored, I always send the first person I tell, or the first person I show is him. Because he never gets to watch me. And I'm mad at myself because my parents 4 years ago, they divorced. I always thought when I was younger their relationship was good. I always thought they had a good relationship and everything. But no, they would never tell their kids. They never wanted to make us feel bad because they wanted us to have the best childhood. So they kept that a secret until 4 years ago. They just let it out. They let it out to their kids. I was mad for my dad for 5 months. I didn't talk to him for 5 months. I was depressed. The only person I had to talk to was my mom. We went to the UK to fix the divorce papers and everything. My dad was there also. He was staying at my grandparents' house, and I didn't want to see him. I didn't want to see him because I didn't want to hear what he had to say to me. See, my mom was crying every night about this divorce. She was stressing out. Well, I was mad at my dad for that. Well, how could you make my mom, she's my rock, how could you make her cry? He wouldn't. I said, Dad, I want to audition for PBB. It's my dream, Dad. He said, Kobe, that's the stupidest idea I've ever heard in my life. Kobe, you're wasting your time. Kobe, don't bring it up again.
to hear those words from the closest, from my idol, is heartbreaking. And I was supposed to go and see him in Dubai, but no, I risked it all to try and to audition for PBB. And it was not just that. One day, I saw my dad messaging my mom. My mom was the only person who supported me with this. So like, when the words I saw on the phone were, "Kobe is an embarrassment to the family." Kobe is an embarrassment to the family. He wasted $400. He did this. But when I saw that's my idol. Why would he say that? Why? It was the most heartbreaking thing. So guys, I didn't come here to prove my dad wrong or anything like that. I want to show him that I'm doing something good. That this is my dream. It's not to prove you wrong, Dad. This is my dream, Dad. I hope he's watching this and I hope he understands. That's it, guys. I'm sorry. That's it. Leofer. Buddy. Sit down, buddy. I miss him, bro. I miss him. I'm sorry. Good morning, sir. Ito yung tatay ko. This is my father. Simula bata pa ako, hanggang ngayon hindi kami masyadong as in close. Kasi sa amin, mas close kami ng nanay ko. Kasi mula bata ako, nakita ko sa tatay ko, sobrang stricto. Ganun ba? Parang takot ako ipakita sa kanya yung nararamdaman ko. Pero mahal ko to. Hindi rin kasi siya showy sa pagmamahal niya. Ganun. Isang beses pa lang ako nakapagsabi ng I love you sa kanya. Then, that was, I think, 10 years old or 9 years old. Tapos, 21 ako ngayon. Sorry, tay. Gustong-gusto ko sabihin sa
sa mga magulang ko na halos kada araw gusto ko sabihin sa kanila, Tay, Nay, I love you. Tay, Nay, I love you. Pero sa nanay ko lang nagagawa yun eh. Sobrang unfair, di ba? Kasi mula bata ako, si tatay kasi tumatak na sa isipan ko, kada uwi ng bahay, lasing, ganun, ganun. Parang sinasabi ko sa sarili ko, ayaw kong maging katulad mo, ganun. Sorry, tay. Sorry, tay. Tay. Sa totoo lang, nung papasok pala ako dito, inaalala ko sila nanay at si tatay. Lalong-lalo na si tatay. Kasi December 19 kasi yung birthday ng tatay ko. Gustong-gusto ko sana i-surprise si tatay at sasabihan ng I love you, tay. Tay, I love you, tay. Tay. Hindi ko kasi yung nagawa na... Tay! Kahit hindi kami close ng tatay ko, si tatay yung... Ano? Sa birthday ko, hindi ko pa siya nakita ganito. Kuya. Angel na Angel. Kay love you ni tatay. Kuya naman eh. Sobrang napaiyak ako sa kwento ni Leofer kasi sima- similarity kami. Parang yung kwento ng buhay niya, parang kwento ko na din. So ito, ah, itong taon to, napaka-hardworking niya kasi mahirap na nga anak pa ng anak. Diba? Actually, 11 kaming magkakapatid. Namatay yung dalawa, so 9 na lang kami, pang 8 ako. In-expect ko yung ilalagay ko, yung picture dito is yung magkasama si mama tsaka si papa. Itong taon to, napaka-brutal niya. Nananakit siya ng tao.
sinasaktan niya si mama, gano'n. Pati kami, sinasaktan niya. Alam niyo ba kung ano yung sundang, yung ginagamit natin dun sa ano? Yun yung ginagamit niya para, kumbaga patayin niya si mama ba? Namulat ako sa buhay na wala, parang puro problema, yun. Dati kasi, si Papa, yung trabaho niya is yung pag-chichinso, nagtatanim siya ng mga pagkain bukid doon sa lupa ng kanyang kapatid. So, si Papa yung naghahanap buhay, tapos kami ni Mama is nagluluto din ng mga pagkain, bale. Nagbibenta kami sa school o kaya sa mga kalsada, parang keeping kayo dyan, bili naman kayo, ganun. Si Papa yung napaka-lasinggero, lahat bisyo, pero walang marijuana siya, bola, ganun. Ano lang, alak tsaka, use, yun lang. Tapos kapag lasing siya, umuwi siya sa amin, tapos pinapagalitan niya si Mama, ikaw babae ka, ang landi-landi mo. Wala namang ginagawa si Mama. Si Papa, pinapakita niya sa amin na parang hindi niya kami mahal, ganun. Pero, kahit ganun siya, di ko pinaramdam sa kanya na may galit ako. Kahit may galit naman ako sa kanya, pinapakita ko pa rin na mahal ko siya. So, one time, nagkasakit si Mama. Tinatawag ito na lymphoma cancer. And, pabalik-balik kami sa Cagayan de Oro, Provincial Hospital. Kasi wala kaming pera, provincial lang yung makaya namin, yung sa public lang. Ikukwento ko na. Ayoko mag-stop ng pag-aaral. So, bali humanap ako ng mga bahay na, alay, humanap ba kayo ng working student? Pinakapalan ko lang yung mukha ko kasi para kapag nag-aaral ako sa umaga, binabantayan ko si Mama sa gabi. So, pabalik-balik kami sa provincial. Sabi ng doktor, wala daw siyang sakit. Namulat ako sa buhay na puno din ako ng bully. Yung para wala akong confidence sa sarili ko. Pero yung time na yun, nilakasan ko na yung loob ko na para bang, kumbaga kapag may sinasabihin sila ng masama sa akin, parang gusto ko ding isumbat sa kanila yung ganun. Sabi kasi ng doktor, ba't kayo pabalik-balik dito? Wala naman yung sakit. Hello? Sobrang payat na ni Mama. Bakit ayaw niyo pa rin alagan? Bakit wala pa rin sakit? Bakit ganun? Kasi ito na, ipapakita ko yung picture niya. Baka bawal kasi. So, ito yung itsura niya. Sakit siya. Diba? Sobrang payat niya dyan. Hindi na siya makakakain. Parang nasa na lang. Yung parang sa tubo ba yun? Yun na lang. Yun. So, hindi ko in-expecto na maganito si Kuya sa atin. So bali nag-aaral ako noon, inalagaan ko si Mama sa ospital. Tapos si Papa, wala pa rin. Kahit may sakit na si Mama, pag-alagalan na lang sa mall, pasakay-sakay ng elevator. Tapos, magkukwento siya. Sabi niya, Sel, naligaw ako sa mall. Tapos iniwan ko pa yung sapatos ko dun sa elevator kasi first time kami, di pa namin naranasan yung sumakay ng mall. Ay, yung sumakay ng elevator. So sumakay siya. Nung nagkwento siya, tumawa ako. Kasi nga pinakita ko na, kasi nga sobrang masayahin kong tao, tsaka malungkutin din ako. Parang ang dali ko lang umiyak. Ganun. So natawa ako, pero di ko sinumbat sa kanya pa, alagaan mo naman si Mama. Sabi ko sa kanya, kasi ako naghihirap din ako. Wala na akong pag-focus sa pag-aaral kasi nasa trabaho na sa pag-working student. Tapos, pagkagabi naman, nalagaan ko siya, ganun.
itong taong to, ah, napaka-ano nito. Wait lang. Napaka-ano niya. Pero minsan naramdaman ko yung pagmamahal niya din eh. Ganun. Di niya lang pinapakita. So kahit nagsimula siyang magkasakit nung namatay na si mama. Year 2006. Minsan, minsan pinapalo niya nga ako ng ano, sinturon ba yun, yung belt? Oo, naranasan ko yun. Sobrang ano ng mga pa ako doon. Tapos sinasabutan pa ako ng buhok. Pero kahit yun ang ginawa niya, minahal ko pa rin siya. Kasi yun lang naman na makakaya ko eh. Yun lang ang maibigay ko. And, napakahirap din sa buhay namin kasi sa lahat ng magkakapatid, ako na lang yung naiwan, kumbaga. Ako na lang yung walang pamilya kasi yung bunso din namin, naunahan na ako. Para bang gusto naming umangat, yun parang, pero may pahila pababa, gano'n. Gusto nila ibaba, yung parang ayaw nila. Kasi sa relatives din namin eh, napaka-ano nila, nasa dugo nila yung parang hindi tumutulong, gano'n. So parang si Papa gano'n din. Tumutulong lang siya sa mga kaibigan niya, pag gano'n, sa pamilya niya, parang wala. Hindi siya proud sa akin, kaya ito din yung reason na sumali ako dito sa Pinoy Big Brother kasi gusto kong makita sa kanya na kaya ko. Gusto kong maramdaman din sa kanya na baka sakaling maging proud na siya sa akin ngayon eh. Yun lang naman. Hindi kasi kami close ni Papa, kaya ramdam ko si Leofer. Mas close tala ako kay Mama. Sa kanya ko lagi kapag may problema ako sa school, may problema ako sa love life, sa kanya ko sinasabi, Ma'am, may sakit ako, ganun, sinasabi ko sa kanya. Si Papa, wala. Feeling ko this year lang to eh. Kaka-picture nito. Yan yung higaan niya. Kahoy lang yung higaan niya, wala kaming kutson. Diyan lang siya nakahiga, palang mas malaki pa nga yan eh, parang ganun lang. Kasya lang yung isang katawan niya, di siya gumagalaw, ganun lang. Parang nagpa-practice na siya mamatay. Sakit sa pakiramdam na wala ka ng ina. Wala yung taong nagbibigay ng inspirasyon mo sa pag-aaral mo, kung paano ka mamulat. Wala na yung taong nagbibigay motibo sa buhay mo na kaya mo yan, gawin mo yung mga pangarap mo. 4 years si Papa nakahiga, ganyan lang siya. 4 years kasi year 2016, di ba? Ganyan lang. Napaka-ano na niya, sobrang payat na niya. Ngayon, hindi tulad na yung dati. Tapos, pinapakain namin siya. Kahit may sakit siya, ganun pa rin ugali niya. Parang di siya proud kasi, pakain ka na, sabi niya. Ayoko kumain yan, baka may lason pa yan, baka gusto niya akong patayin yan. Wala kami magagawa, ganun yung ugali niya eh. Ganun pa rin pinapakita niya sa amin, pero inalagaan namin siya, pinapaliguan, binibihisan. Nag-iigib kami ng tubig para sa kanya, pero kaya naman sarili niya. Siya lang yung nagliligo sa sarili niya. Inalagaan lang namin kasi wala na siyang lakas eh. Kahiga na lang siya, sabi ko, nung umalis ako, sabi ko sa kanya, magalaw-galaw ka din ha, gumising ka na yung magaga, tapos maglakad ka sa kalsada, magpainit ka, wag kang mag-ano lang, nakahiga lang, kasi mas lalo kang maging sakitin, sabi ko sa kanya. First time ko siyang hinalikan sa noon nung umalis ako. Napaiyak talaga ako noon kasi hindi ko ginagawa yun eh. Ano lang,
Doon ko lang mas naramdaman yung word na mag-ingat ako. Doon lang, parang pinaramdam niya sa akin na, mahal niya ako, ganun. Pero feeling ko di pa rin siya proud eh. Kung sakaling nakikinig ka man ngayon pa, gusto ko lang makita yung mga tamis mong mga ngiti. At sabihin na proud ako sa iyo, anak. Di ko naramdaman yun eh. Baka sakali ngayon. Tapos sabi pa niya, sabi ko, pa, nakapasa ako sa Pinoy Big Brother. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, ano kung gawin mo doon? Wala kang magagawa doon, wala kang kaya, sabi niya. Uuwi ka rin yan, one day ka lang doon. Sabi niya. Tapos sabi pa niya, igat ka. Alam mo ba yung igat? Yun yung parang sinasabi niya. Parang sa piring na rin ganun. Yan. Igat daw akong tao. Kasi di ko naramdaman yung pagmamahal nila eh. Di ba? Sobrang sakit. Mismo sa parents mo pa. Na ano yun? Narinig. Sabi, burikat daw ako. Ganun. Boring. Kasi napaka-sweet ko ding tao eh. Napaka-friendly ko din. Kahit yung mga ibang lalaki, hinahag ko sila, ganun. Kasi gusto ko maramdaman paano mahalin na isang lalaki. Bilang ama na rin. Wala eh. Diba? Ang sakit. Pero itong tao to, sobrang proud din ako sa kanya. Nang dahil sa kanya, dami kong natutunan eh. Nang dahil sa kanya, siya yung nagbigay para maging mag-move forward ako sa sarili ko. Para mas lalo kong ipakita sa kanya, baka sakaling maging proud na siya, ganun. Mahal na mahal ko tong taong to. Kaya sana, huwag ka muna mamatay pa ha. 64 years old na kasi siya. So parang sabi niya gusto niya mamatay, gusto niya magpahinga. Sabi ko, huwag muna. Kailangan ko pang ma-experience yung paano mag-celebrate ng kumpleto eh. Sa Pasko. Hindi namin naranasan yun. Mula bata pa ako. Ang aga kasing nag-asawa ng mga kapatid ko. Nakapagtapos lang ng high school, asawa agad. Hindi nila iniisip ba na ang hirap na nga namin, magpapakahirap pa. Ang ginawa ko, parang wala lang, parang walang problema. Pinapakita ko sa lahat na ang saya kong tao, ganun. Pinapakita ko sa kanila na kapag sila may problema ka ba? Wala. Tawa ka lang. Kasi sa magbarkada namin, ako lang yung Ako lang yung pinaka-bugay. Pinaka-joker sa lahat. Ako yung nagbibigay ng saya sa kanila kapag may problema sila. Pero kapag tinatanong nila ako, ayokong mag-share. Kaya nga minsan yung mga ganitong usapan, ayoko ng ganito. Hindi ko mapigilang umiyak, lalong-lalo sa mama ko. Kung napapansin nyo na malaki yung eye bags ko, yun ay dahil gabi-gabi, naiiyak na lang ako, pero di ako, walang boses, ganun ba? Parang tutulo na lang siya bigla. Kasi hanggang ngayon, di ko pa rin matanggap na wala na rin yung mama ko. 4 years na siyang wala, pero di ko pa rin matanggap. Feeling ko buhay pa siya, ganun. Yun lang naman. Mahal na mahal kita pa. Nanood ka ngayon. Sana maging proud ka na.
Sorry talaga. Nabigla. Hindi. Nabigla. Nabigla. Ay. Ella, Yes po. makapagsimula ka na. Okay po. Hmm? Okay, thank you. Okay. And hi guys. Ah, eto si Papa. Papa, Papa kasi Papa ko talaga. Like, stepfather ko siya, pero siya na yung papa ko. Yun. Kasi broken family ako. Only child lang ako sa biological father ko. Pero lumaki ako sa Quezon Province, sa lola ko. Kasi yung mother ko, nag-asawa ito si Papa. Pero siya na yung naging father ko nung lumalaki ako. So, nung bata pa lang ako, syempre, di ba, wala akong mama, wala akong papa. Nasa lola ko, pero yung lola ko, may work siya. Parang wala akong kasama. Yung ultimo family day, umattend ako. Ako lang mag-isa. Wala akong family na kasama. Tapos, nagbabakasyon ako tuwing magpapasko, tapos yung after ng school, ganyan. Si mama kasi, hindi kami close. Like yung meron di ba kasi yung mother and daughter na parang mag-best friend sila. Hindi kami close. Tapos si Papa lang lagi yun nandun, yung stepfather ko. Tapos never niya sa akin pinaramdam na hindi niya ako anak. Pag may mga kaibigan siya dyan, ito yung panganay na anak ko. Ganon. Sinasabi niya lagi na ako yung panganay niyang anak.
hindi ko naramdaman na wala akong papa. Dahil sa kanya kasi pinuno niya lahat yung pagmamahal na yun. Yung para wala akong questions sa bakit hindi ako makaramdam ng love ng father, yung ganyan. Hindi niya pinaramdam sa akin. Never niya pinaramdam sa akin yung ganong bagay. Tapos, syempre ako, ma-showy ako sa kanya ng pag I love you, yung gano'n naman. Kay mga mama ko, hindi. Kasi parang, si mama kasi laging wala. Both parents ko kasi pulis eh. So, parang sila. Papa yung nagtuturo sa magluto. O kaya ate kung mag-artista ka, ganyan. Paano ate kung magganito ka, suportado kita, papag-drive kita lagi. Ganun si Papa. Pag may pageant ako, kahit duty siya sa pulis, hindi siya nakawala ng time. Siya lagi yung kasama ko. Tapos, syempre, hindi niyo akalain, di ba, pag may pageant, lalaki magbibitbit ng mga tarpaulin, mag-cheer sa'yo. Ganun yung papa ko. Ganun siya. Ganun siya. Tapos, minsan, kasi kami ni mama, di ba, hindi nga kami close ni mama. Minsan, nangangatwiran ako, hindi kami magkasundo. Tapos si Papa, lagi niyan sinasabi sa akin na, huwag ganyan ate, huwag ganyan, kasi mama mo yan. Parang inaano niya ako na huwag kang magtatanim ng sama ng loob sa mama mo kasi nahihirapan din yan. Yung ganun ba? Tapos nakikita ko din naman si mama, yung minsan, yung nakikita ko siya sa isang gilid na alam kong pagod na siya. Parang nagbaligtad sila eh, si Papa yung naging mama. Si mama yung naging papa. Ganun. Kasi halos kami magkakapatid, pinaka-close namin, si Papa. Tapos, may one time kasi na parang sumama yung loob niya sa akin. Hindi naman sumama na parang nagalit yung ganyan. Parang syempre, alam ko, ramdam ko naman sumama yung loob niya. Kasi ayaw niya akong mag-boyfriend. Ayaw niya akong mag-boyfriend. Parang pinoprotektahan niya lang ako kasi syempre, babae. Eh, ganun. Eh, nung time na yun, parang hindi ba ako sumunod sa payo niya. Tapos, hindi niya ako kinakausap. Doon pala mas masakit. Pag hindi ka kinakausap ng tao, mas nararamdaman mo yung galit sa'yo ng tao. Tapos, pag minsan, kasi kami din tinuturuan ako na ito mag-inom eh. Para kasi syempre, alam ko daw pag lumaki ako, hindi ako mababastos. Alam ko kung hanggang saan lang yung limitasyon ko pag umiinom. Ganong bagay. Tapos nagkikwentuhan kami, kinikwento niya sa akin na, yun nga yung, binata daw siya, loko-loko nga daw siya, yung babaero, mga ganyan. Tapos itong tao to, ito yung tao na hindi sinaktan yung puso ko. Siya yung tao yun. Proud na proud ako sa kanya. Totoo. Alam nyo, kilala siya as, siya yung papa ko talaga. Kasi pinopost ko to, yung parang, ito yung lalaking hindi mananakit sa akin, ito yung lalaking iiyak ako, pero yung iyak na yun, sasaya, hindi sa lungkot, ganun. Tapos mahal na mahal ko siya sobra kasi hindi lahat ng papa ganun eh. Hindi lahat ng stepfather ganun eh, di ba? Napakaswerte ko kasi siya yung naging papa ko. At the same time, hindi ako kinakabahan ako kasi syempre frontliner sila, nasa labas sila. Parang ngayon lang ako bumabawi sa kanila. Ngayon ko lang pinaparamdam lahat na gano'n yung way ko is yung parang, hindi ko naman sinasabi na parang wala kaming kaya yung mga ganyang bagay. Na bibigay naman nila, pero syempre nakikita ko din naman na nahihirapan din sila, delikado yung trabaho nila. Kaya parang gusto ko makagraduate kasi gusto ko umakyat sa stage na ihahatid nila ako na naka-uniform sila. Tapos sabi ko pa nga, gusto ko pag nakagraduate ako ng college, siya yung mag-aano sa akin kasi
goal ko na magkaroon ng medal. Kaya parang pinag-iigihan ko yung pag-aaral ko, pagpapadyant ko, lahat binabalance ko para lang proud na proud sila. Kasi gusto ko, pag tumanda sila, alam mo yun, sa mga apo-apo nila, sabi nila yun, papakita nila yung diploma ko. Yung ganong bagay. Kasi, kahit nga anong mangyari, di ba, yan yung bagay na hindi mananakaw sa'yo. Kahit tumanda ka, dala-dala mo yan eh. Yung pag may pinag-aralan ka, yung may diploma ka eh. Tapos, yun yung parang gusto kong iregalo ko sa kanila. Yung makapagtapos ng pag-aaral. Tapos, ayun nga, yung siyang may pangarap. Ito, yung PBB. Sa bahay ipapatirahin. Kaya parang kapag tinatanong niyo ko ilan tao sa bahay namin, 11. Pero bahay pa lang yun. Buong compound kami. Siya yung nagkukup-kup. Tapos kahit alam niyang walang-wala na kami, nagbibigay siya. Kasi sabi niya, lagi niya sinasabi na merong mas may kailangan yan kesa sa atin. Laging ganun. Laging ganun si Papa. Parang ayaw niya na hindi mag-share sa ibang tao. Napakamatulungin itong tao na to. Siya yung tipong kaibigan na tinatakbuhan ng lahat. Tapos, marunong talaga siyang makisama sa lahat ng tao. Ultimo nga yung mga ibang candidates na kalaban ko, ka-close niya. Lahat. Yung mga girls. Kasi parang inaano din niya, parang anak na din niya. Tsaka tropa nga kami nito ni Papa. Kaya, sobrang proud na yung papa ko, hindi lang hero ng bahay namin. Hero natin lahat. Yun. Mahal na mahal ko yung papa ko. Yun lang. Thank you. Oh, dito naman. Oh, hindi talaga ako iyak. Hindi talaga, promise. Housemate? Diba naputol pa? Huwag na nga. Huwag na nga. Para tuloy-tuloy lang, Alisa. Pagkatapos ay bumalik kayo sa dati yung pwesto. Pag madali, housemates. Na nga pinakamatanda, ganyan ka pa. Chico broke the chair. Iba daw. Yung love mo. Hindi, what I mean, iba daw yung love mo. Diba Yeah, he did. I was just like, imagine if that was your hand that he was holding. Bungo mo. May pahabol si Gian. Kobe's story, I couldn't breathe. Like, I just couldn't. Hindi siya talaga makaano kanina. Si Ali. As in, iba yung iyak na kanina nung kay Kobe. Ako din. May t-shirt na tayo. So, these are my people. Hindi ako iiyak kasi hindi talaga. Anyway, anyway, these are my this is my biological father, kamukha ko ba? And this is my stepdad. So,
sinasabi ko hindi ako iiyak kasi I feel like in my life, these are the two people in my life that I haven't really thought about. So si Papa, noong una talaga, Papa's girl ako kasi I think some of you know na when I was born, parang 21 pa lang kasi siya noon when I was born. So parang he's the typical like young guy na he had a kid pero wala talaga siya. Ayaw niya talaga maging father talaga. So irresponsible, gamble, drinking, you know, like the usual stuff. Pero parang I was a typical little girl na I saw the world in my dad. Like, pero si Mama talaga yung breadwinner nun. Unfair din ako kay Mama kasi parang I wasn't giving her credit. Tapos yun, actually, I stopped talking to him in 2018 kasi I was trying to help him, like, I was literally like trying to build a mansion for him, right? Kasi di ba nasa Australia ako. Tapos, nung 2018, sabi ko na I will save all my money, like, I wouldn't go traveling or anything para mapatayo ko siya ng mansion sa Olongapo kasi taga Olongapo siya, di ba? But he ended up gambling the money away. So it kind of like broke my heart. It really broke my heart kasi parang, ayan na. Kasi parang iniisip ko na, how could you do that to me? Kasi I'm your child. You've never provided for me. Parang ako na lang, never ka talaga tumulong sa paglaki namin ng kapatid ko. But here I am, sacrificing my hard-earned money just so you could live better. Pero kasi, parang siya, parang, para sa akin naman kasi money isn't a thing, right? Not because I'm rich or anything, but you could always earn money. Money shouldn't be something that families should fight about. So, naka-get over naman ako sa pera. Pero yung principle na pinaghirapan niya ng anak mo, tapos isusugal mo lang instead na kainin mo or pambayad mo sa kuryente, mga ganyan-ganyan. Tapos, I confronted him, tapos he lied about it. Sabi niya, hindi ko naman sinugal yan, ganyan-ganyan. Anyway, I think I've moved on from it. Pero kasi matigas din yung ulo ko. So, tsaka ma-pride din ako pagdating sa mga ganyan. So, hindi ko pa siya kinakausap ulit kahit may pandemic na, as in parang, like, I don't talk to him. Anyway, that's another battle that I have to win. Anyway, this is my stepdad. He's Australian. He lives in Australia. Nung una, kasi I met my stepdad when I was 11 or 12, pero I moved to Australia when I was 16. Tapos, yun nga, di ba, hindi ako lumaki sa papa ko, so wala talaga akong father figure in my life. Parang, I don't respect authority, kaya ngayon si kuya, hindi ko alam kung ba't niya ako pinapasok dito. Pero, I moved to Australia, tapos dun nga siya. Tapos parang siya, super father talaga. Parang, my house, my rules, ganyan-ganyan. Eh ako, when I moved there, parang, you can't just come in my life and be a dad to me just like that, you know? Like, it doesn't work like that. Anyway, as in, sobrang nag-clash kami nito kasi ako, matigas yung ulo ko, tapos spoiled ako, tapos siya, parang, you know, like, he's the boss. Because he is the boss. Tapos ngayon, nung nag-move out na ako, tapos naging independent na ako, sobrang naging close kami nito. As in, mas close kami. Parang I would say, mas kinakausap ko siya kaysa kinakausap ko yung mama ko. Yung parang kay Ella. Kasi I really look up to him. Like, he is just such a good person. Like, he doesn't have his own kids. And he just, like, takes care of, like, other children like me. He's just great. Oh, my. He's just great. Parang, if I could be half the person that he is, I would be. If only I could be. And I don't really show that I appreciate my parents, but now that I think about it, I really, really, really do. I really wouldn't be anywhere without him, without my mom as well, because he just, hindi kasi siya nagkaroon ng sarili niyang anak. Tapos ang dami niyang, di ba nga may stepbrothers ako, adopted din yun. Tapos kaming dalawa ng brother ko. Parang he's just given all his life helping these kids, you know, sending us to school, providing everything, sending us on trips. Parang he's just worked all his life to have children. And
life is just so unfair. The universe is just so unfair kasi nga wala siyang sariling anak. Pero he's just so good. Like, he loves me. Tapos yun nga yung nakapasok ako dito, yung when I told him, parang he couldn't believe it. Like, actually, parang mas excited pa siya kay mama. As in, pinagkalat niya kagad. Kahit sabi ko, wala pa nga, excited ka. Pinagkalat niya kagad kung sino-sino kagad sinabihan niya. Pero, alam mo na, oo, pagkalat yun eh. Pero, I love them both. They're both different. Pero, if I ever get married one day, I want them both to be on my side to walk me down the aisle. Because I feel like my personality is because of him, but the person that I am today is because of him. So they're both really important to me, and I probably should forgive my dad. Hey, I probably should. I will. Paglabas ko dito. But, yun lang. I didn't expect them to be the people on my shirt. Akala ko ibang tao sa buhay ko. Pero I'm glad that I got to talk about them kasi I never really think about them. Like, I always just think about myself. At least I have that. Pero yun lang. Yeah, yun lang. Thank you. Ay, ay, ay. Eh! Si Andrea na lang. Feeling ko Father's Day ngayon. Father's Day Gusto mo ba, Gian? Si Andrea na lang. Tayo umiyak. Umiyak eh. Swerte natin. Stepfather. Gusto ko umiyak ako gagawin sa lagi. Bawag na dapat, di ba, Alex? Parang ganyan lang. Ang galing? May kamot? Wala naman, pero parang may pantal ka lang. Ano kinalat? Oo, totoo na. Papa mo, Kobe. For a start, he is an amazing person. He's smart, he's wise. He's responsible and he's super successful. He's literally the person I aspire to be in the future. Wait lang, I'm like scared. Okay, so I used to be his princess. Like, I used to be such a sweet girl at home. Like, I'd literally, like, I'd always give them gifts. I'd always, like, I'd always make an effort to, during celebrations, like their birthdays, ganon. But then I started to be like a bee. I'm a bee at home. Like, I'm such a brat. Like, until now, at home. Like, I'm always masungit. I'm always mataray. Like, I barely talk to my parents. Like, we're close as a family. Like, we're super close. Like, we hang out, ganon. We have like moments, pero most of the time, we'd have our own worlds, especially me. Like, I'd always like, exclude myself from them. I'm close with my siblings. I have 3 other siblings. I have an ate, I'm second, I have a little brother, and I have a little sister. What do I say? Okay. Kasi my dad is, di ba, he's smart. Like, he always had awards when he was like in college and high school. And palagi kong naging goal, like, you know, to walk up the stage and have a medal. And I've always aimed to, like, you know, when you, like, I'd remove my goal is, like, I'd remove my medal and I'd put it on my parents. Ganon, like, ililipat ko sa kanila. And I did. I was aiming to do that in high school. Like, grade 9, I was honors. But then, parang,
then I became, like, academically, I'm a good student, but morally, like, I'm horrible. I cut classes, ganon. I literally cut classes. Tapos I got suspended when I was in 10th grade. So I was, yeah. So, parang, because of this attitude of mine, I tend to be so ungrateful sa lahat ng ginagawa ng parents ko. And because of that, like, I'd be so embarrassed kasi I wouldn't have, like, we have a good relationship, but I couldn't, like, I struggle talaga to get close with my dad. Kasi, di ba, I used to be his princess, I used to be his little girl, but then parang, I don't know what happened to me, I became such a horrible person. Now we drifted apart. And I'm still struggling now, trying to get close with him. So, di ba, I'm in PEP. When I was in grade 9 and 10, because the school was near lang, like, it's like, from my house, it was like 10, 15 minutes away. So I was too complacent. I would like prepare ng matagal talaga every morning. So I was late. I was always late in school. Then we'd always fight in the morning. Then we'd always fight in the evening kasi he picks me up after training. Like, I finish at like 9 p.m. You know, and we'd always fight. And wala lang, like, whenever kasi, like, when my mom gets mad kasi I'm not scared of her, like, parang I'm sanay with her, like, yelling at me and stuff. But with my dad kasi, it's when, like, it's really serious. Not that hindi serious yung sa mom ko, but like with my dad, he barely gets mad. And parang, after training, syempre, because I'm tired, ganon. And, like, if I'm being honest, my coach before is also strict. Like, minsan, napapagalitan din ako sa training, especially when I was a new member. Like, whenever na I'd be done with training, I'd be super tired talaga. Because it was all new to me, and then we would fight pa. So yeah, syempre nakaka-discourage. Although he does support me sa lahat ng achievements ko. Like, I know that for sure. But, yung yung iba sa inyo, like, my dad doesn't, you know, show affection. He doesn't, like, he barely shows affection. Like, I can't even remember the last time he told me na he's proud of me, ganon. I can't remember. And, when I joined PBB kasi, like, this is what happened. Like, there was a 1-minute video, diba? Then I told my mom about it na, oh, mommy, I'm gonna try. Ganon. And she said, okay, sige, you can go try, ganon. Then when I got in, like, the next few rounds of the audition process, we had an argument, me and my parents. Like, they were saying a lot of things na parang, you shouldn't, like, my dad said na, like, what do you want, I parang, like, he said na, wait, I'm trying to remember it. Parang he said na, so what do you expect? What are you trying to, like, tell us? Like, you want to drop out of the, because, like, it's a university, it's one of, like, the big schools in Manila. And parang I really worked hard to get into that. Although it's not my dream school. I wanted to go to the blue school, but I failed. So, yun. Like, well, oh, wait lang, ito pa. Wait, back, okay. It was my 18th birthday, so it's debut, diba? And I'm not trying to, like, badmouth my dad. I love my dad, ganun. My parents. Parang, there was, like, a mini program during my debut. Not as my celebration. Then, parang over dinner, when we were talking about it, my mom said something about, ay, baka naman na, I said kasi na, oh, do you wanna, like, say a message to me during the program? Then my mom said something like, oh, parang I don't wanna cry, ganon, like she doesn't wanna make drama and stuff. And my dad was quiet lang. And then, my ate was saying, kasi me and my ate were planning, and my ate said, oh, sige, wag namin na. Then, parang I got bad trip, ganon. Then I told my sister na parang, why wouldn't they want to, like, say a message to me, diba? Because, like, I don't know, since
I barely like, parang I barely hear those like sweet words from my parents since I barely like get those things. Like, it was my 18th birthday. It was like, I barely celebrate ganon with my friends and families, ganon, blah, blah, blah. And then my sister was like, oh, we're just gonna surprise them. So, okay, I expected. When my ate, I was celebrating now, this was after dinner, my 18th birthday. Wait, sorry if it's so iba-iba. I'm trying to like gather all the, parang, my ate like called my parents, ganon, but then, they didn't say a message to me, like they just thanked the guests, ganon. Like, I don't want to be demanding because they already paid for all the expenses. So I was like, okay, sige, fine. So yeah, I didn't get the message from them. And it was one of the things na I expected to like receive since it was my 18th birthday. So yun. Although, right, like, my dad kasi talaga, parang we don't have anything in common. Like, even my mom would say na, whenever my mom would say na, oh, like, she'd say na, okay, like, parang me and my dad are, like, always fighting at home. Like, kunwari, like, parang every little thing I do is, like, a problem to him. I don't know why, but, like, that's why I barely open up to my dad now. Like, kunwari, in the table, like, he'd get mad at me over something so small, like, or if, like, because whenever he'd get mad at me, I just, like, my thoughts would go blank lang. I wouldn't even, I try not to cry. Like, I hate crying in front of my dad, because I don't want to show na I'm greatly affected by the words. So, yun. So, yun. Basically, me and my dad aren't super close. In general, kasi I told, like, in the audition na, me and my family are close in general. But, like, individually, I was siguro, like, sometimes kasi diba, I have other siblings, I would always compare na I'm their least favorite, like, I'm the least child they love, ganon. And it's always something na, I've always had a problem with that. Kaya I'm an overachiever in school. Like, I started doing commercials. Like, I tried to, like, have good grades as much as possible. Ganon. And, yun lang, like, parang I couldn't, like, parang hindi ko, like, I just miss being my dad's princess. Ganon. And I hope na we, someday, like, if my dad's watching, I hope someday we could, like, it's so hard. I hope someday we could put aside our differences, and I could finally, like, open up to him. I could finally talk to him comfortably. Like, I wouldn't feel like I have to force myself in my best behavior. Like, of course, I have to be in my best behavior talaga at home. But yung parang napipilitan na ako just so that I wouldn't get scolded, ganon. Because I hate it when he gets mad at me. And yeah. But I love my dad. He's such an amazing person. And siguro it's just how he is as a person. Like, he's not, parang he doesn't show affection and stuff. But yeah, but he's a good provider. He's a good dad. He's a good husband to my mom. And I'm super proud of all his achievements. And of course, I still have hope na we could get closer. I mean, it's not too late to do that. My dad's young pa naman. He's like 49 ata. He's kinda young. So yun, like, yun lang. I don't know. Thanks. Huh?
once. Do. Gian. Andy, Seriously, don't please. cry. Hug. Andy, Come here. don't cry. Andy, don't cry. Andy, don't cry. Wait, can I use the toilet? I'll use the toilet. I'll use the toilet. No? Sipon ko. Ikaw na. Ikaw na pinili, dali na. Bakit? Hindi nyo alam? Nakarelate ako. Si Andrea, ayoko po, yak. I know. Pistor ka rin ko. This is my story. Sana naman gwapo dito yung papa ko. Father lahat. Baka. Titingnan ko na. Oh my God. This is a zombie. Charot. Charot lang gani. Kagwapo ani. No, I'm gonna cry ano. Ang liit. What? Hello guys. Charot. Baka makita kayo ng ano. Teka nga lang. Tabunan natin ha. Charot. Alam ko. Ang hiya siya. Charot. Charot lang ganit siya. Hindi ko naman talaga tatakpan. Ang gwapo kaya nito. Moday niya akong ano. Moday niya ako. Ay, ito nga pala ang aking. So man, uy, wala dyan mo yung mga ano. Asa? Bakit? Maliit pa talaga ako. Kukuha mo na akong tissue. Baka tutuloan ako ito. Kuya mo ito nga pala yung father ko. Ang pangalan niya ay Jose. Totoo bitaw, Jose. Jose Armero. Teka. Gusto ko kasing tumawa muna bago umiyak. Ang gwapo niya. Hindi ta mahuman ano itong trabaho, di ba? Okay. Hilom na dara ako, Bi. Mangisda siya. At lasinggero siya talaga. Dati yon. Nung I was kinder pa lang ako, nasubukan ko na ang kayo kasi yeah. Subukan ko na magtrabaho na sa murang edad, namumulot ako ng basura,
Tapos yung papa ko, palagi siyang nag-iinom. Hindi niya kami iniisip. Tapos, nang dahil dun sa pamumulot ko ng basura para magkapera kami, nagkasakit ako ng dengue. Bumalik ako ng kinder. Tapos, yung mama ko noon, nagtitinda siya ng mga tuyo, yung mga isda. Tapos, nag-grade 1 ako until grade 3. Nag-OFW yung mama ko. Nung nag-OFW yung mama ko, doon na tumigil yung papa ko sa pag-iinom. Pero hindi ko pa din na-feel na proud siya sa akin. Until na grade 6 ako, doon na ako huminto ng pamumulot ko ng mga basura dahil gusto ko mag-focus sa pagiging high school ko. Kasi mahirap yun, hindi ako nakikinig kasi minsan. Tapos, nagka-award ako ng grade 7. O diba, may utak din ako kahit konti. Nagka-award ako as second grading until fourth grading with honors and perfect attendance. Yeah. Pero hindi ako, happy ako nung nalaman ko na nag-award ako. Tapos yung average ko no, 93, 91, and 94. Yeah. Naalala ko pa talaga. Tapos nang nalaman ko, ang saya-saya ko noon. Pero nung sinabi ko sa papa ko na nag-award ako, sabi niya hindi daw siya ang kukuha. Walang kumuha talaga kasi wala din yung mama ko. Kaya nung nag-award na, ako lang yung isang umakyat sa stage. Tapos, ang nakikita ko yung iba na kompleto yung pamilya nila, sila yung nagsasabit. Tapos yung sinabi, yung teacher ko na lang yung nagsabit sa akin. Tapos yung, di ba pag kukuha ka ng award, may magkukumusta talaga sa'yo. Tapos sinabi niya ko, asan yung mama mo at papa mo? Bakit wala ka kasama? Sabi ko, wala po yung papa ko, OFW po yung mama ko, tapos yung papa ko po ay isang mangingisda. Sinabi nung sir na, okay lang yan, magpursige ka para matupad mo yung pangarap mo. Kaya sabi ko noon na, useless lang yung award ko. Kasi yung award ko, gusto ko lang na mapalitan ko yung pagod nila. Pero, hindi man lang sila naging masaya sa resulta. Kaya na grade 8 until grade 9, until grade 10, hindi na ako nag-compete ng award. Sinasabi ko sa sarili ko na siguro mag-aaral na lang ako na hindi ako nagko-compete. Useless lang naman kasi wala namang nagiging proud sa akin. Sabi ko yun sa sarili ko. Kaya hindi na talaga ako nagko-compete. Maraming tao talaga na bumubuli sa akin dahil sa hair ko. Kaya palagi ako nag-absent. Minsan na lang ako nag-aral, hindi ako nagkaka-award, nagtatap lang ako. Baga hindi na ako nakikinig. Minsan napapalabas ako sa school dahil chismis ako ng chismis. Tapos, pag humingi ako ng project sa papa ko, sinasabihan niya ako na project ka na naman ng project, ibibili ko lang doon mga pagkain. Pero yung mas masakit, kapag yung ate ko yung humingi, bibigyan niya kaagad na wala siyang sinasabi. Sa akin, sasabihin niya na humihingi ka sa akin, pero wala ka namang utak. Sinasabihan niya ako, tapos parang nasasaktan. Kaya minsan, pag may project ako, yung recess ko na lang talaga yung binibili ko na project. Bakit ko matawa? Minsan, recess ko yung binibili ko ng mga project ko, tapos minsan hindi ako nagpapas ng project. Kumbaga sa ano ko na lang siya. Kasi dati nag 7 ako, tumatayo talaga ako para mag-answer. Pero nung naging grade 8, naging grade 9 ako, hindi na ako tumatayo. Kumbaga maingay na ako sa chismis. Tapos minsan, hindi ako pinapalabas ng bahay kapag gusto kong gumala. Amahan ako, hindi ko nagpapaalam. Tapos pag uwi ko, pinapalo ako ng lipak, yung malaking kahoy. Or ano. Tapos, nagduduyan-duyan lang ako noon. Tapos nataga ko na kuya. Nagduduyan. Nagduduyan-duyan ako. Tapos may tumutulak. Tapos nahulog, kasi ang lakas kasi. Tapos nahulog ako, nagkaroon ako ng pasa dito. Tapos nakuyapan ko. Nahimatay ako. Oh. Sabi ko, hey! Nahimatay ako noon. Tapos sabi niya pa sa akin, ayan kasi ang kulit-kulit mo. Tapos kapag hindi niya ako pinapayagan, yung kaibigan ko, hindi niya pinapayagan pumunta sa bahay namin. Kaya sa bintana lang, chumichismis kami nung nangyari sa labas. Ganun. Oo, talaga. Yeah. Tapos, oo, totoo naman eh.
Promise. Gusto ko lang naman Yeah. Tapos, yung papa ko, Quiet. hindi siya proud sa akin, pero palagi siya nagtatrabaho, nangingisda. Minsan, dahil sa bagyo, nalunod sila. Tapos yung papa ko noon, wala siyang makain. Yung tawag nung salbabida niya, isa parang polyfoam, tapos polyfoam yung kinain niya. Lutang-lutang siya sa dagat. 2-3 beses ata, yung isang beses, nalunod din sila, kasama niya yung papa at kapatid niya. Palutang-lutang na siya, tapos yung kinain nila sa nina, ito, parang damit. Oo, damit. Tapos nung nahuli sila sa Indonesia, 1 year sila doon. 1 year siyang hindi nakabalik. Oo. Kahit hindi siya proud sa akin, nafe-feel ko naman na ginagawa niya yun dahil gusto niya na may makain kami. Tapos yung mas masakit, yung mama ko, nagkaroon ng iba. Tapos, nung nalaman, uuwi siya sa amin, pero hindi siya umuwi sa bahay. Nagstay siya sa hotel ng ilang araw. Nakipagkita siya sa lalaki niya. May nagsabi sa amin, tapos pag uwi niya, siyempre pag OFW ka, may maiipon ka kahit konting pera. Pag uwi niya, yung dala niya lang, 8,000. Tapos nung nalaman ng papa ko na may iba siya, sinuntok ng papa ko yung pader na butas. Tapos sabi niya sa amin, ayoko na magtrabaho, ayoko na kayong pakain, ayoko na kayong palakihin. Tapos sabi ko sa kanya, dahil lang ba doon? Ano ba kasama kami sa inyo? Anak niyo din kami. Sabi ko, huwag ka namang sumuko dahil lang doon. Tapos yung mas masakit, yung mama ko, humingi pa siya ng pera pabalik ng abroad. Yung hindi pa lang siya nahiya. Siya na nga yung tapos yung papa ko, medyo wala siyang pera nun. Meron kaming parang alkansya. Doon siya naglalagay ng pera para pag wala kaming pera, pwede niya yung kunin doon. Sarap. Charot. Tapos nun, nagbago yung mama ko doon. Minsan na lang, dahil doon, parati na kami pinapagalitan. Tumitingin lang ako ng TV sa lola ko, sinasabihin niya ako, ayan, kaya wala kang utak kasi puro ka TV, puro ka TV. Kasi naman yung drama ka, Trin. Eh, tumitingin talaga ako. Tapos nung isa, nagbebenta kasi kami ng soft drinks dati. Tapos nakawala lang ako ng 7 pesos, sinampal niya ako. Promise. Pero pagising ko, tiniplahan ako ng kape, binigyan ako ng di ba? Sinampal ka, tapos pagising mo, titiplahan ka naman pala ng kape. Binigyan niya ako ng tinapay, kasi gano'n nga, di ba? Tapos doon ko na-feel na mahal niya ako, parang nahihiya lang siya na ipakita sa akin na love niya ako. Yeah, yun lang. Ano? Oo. Kaya nga, naninervous ako, tapos nakakalimutan. Pili, Gian. Gian, pili. Kahit matamis yung kape mo. Gian, pili. Jan, why did you say, it's a zombie? Wait, pili. Hindi, promise. Kaya ko to. Hindi ako iyak. Wait. Okay, joke lang. Ngayon ko lang nakita to. Yun. Iba dalawa. Ito yung biological father ko. Ito yung stepfather ko. Kasi naman, si kuya naman eh. Wait lang. Diba, nakwento ko before na nung 1-year-old ako, namatay na si Papa. Gwapo niya dito ah. Ayun, parang bata pa lang ako, hindi ko na na-feel na magkaroon ng father.
Kasi 1-year-old ako nung namatay si Papa. Tapos laging kinikwento sa akin ni Mama na favorite daw niya ako kasi ako yung mag-isa akong babae na anak niya. So parang sabi niya nung buntis si Mama sa akin, sabi niya, alam niya na agad na babae yan. Tapos pinangalanan niya ako, yung nickname ko Chuchay, sabi niya. Yan si Chuchay, alam ko babae yan paglabas niya. Tapos nung pinanganak ako ni Mama, sobrang saya niya daw na kwento niya agad sa kapitbahay namin na ang ganda ng anak ko, ganun. Parang nung kinikwento sa akin yun ni Mama, parang ang saya sa feeling na kahit hindi ko siya nakasama, kahit wala akong maalala na parang memories, nakasama ko siya, na-feel ko na mahal niya ako, ganyan. Tapos ayun, sobrang bait ni Papa, as in, yung mga kwento ng mga kapitbahay namin, yung mga kwento ng kaibigan niya na kahit wala kaming pera, kahit walang-wala na kaming makain, kapag may lumapit sa kanya na humihingi ng tulong, tutulungan niya kahit na kami, wala na kaming makain, ganun. Sobrang bait ni Papa. Gusto ko sana na mas makasama pa siya hanggang lumaki ako. Every time na magkakawad kasi ako, honor student ako since elementary. Tapos kapag nakikita ko yung mga kaklase ko na father nila yung nagmamarch sa kanila sa stage, naiiyak na lang ako kasi sabi ko, sana may papa din ako na ganun. Ano ba yan? Tapos, ayun, si Papa kasi, siya, setalier, yun yung trabaho niya, parang nagvo-vulcanize, gano'n. Tapos sabi ni Mama, one time, niyaya siya nung amo niya na mag-inom sa isang bar. Tapos, hindi alam ni Mama na yun na yung last na time na makikita namin si Papa. Kasi that time, inaway niya pa si Papa kasi gabing-gabi na, tapos sabi ni Mama, huwag ka nang sumama kasi gabi na, hindi pa kumakain sila Chucha, hindi pa kumakain sila Iron, yung mga kapatid ko, yung dalawa kong kuya. Tapos that time, buntis si Mama sa pang-apat naming kapatid. Nag-away pa sila before, tapos hindi alam ni Mama na ayun na pala yung last na makakasama namin si Papa. Tapos, parang, ayun, nung grade 9 ako, tinanong ako ng teacher namin kung meron bang times na na-question ko si God. Meron. Sabi ko, tinanong ko si Lord, Lord, bakit ang aga mo namang kinuha si Papa sa amin? Bakit sa dinami-dami ng masasamang tao, yung mabait pa? Ang bait-bait ni Papa sobra. Alam ko, sobrang bait yung tao. Tapos bakit siya yung una mong kinuha? Hindi mo man lang binigyan ng chance na makasama ko siya kahit konting panahon. Alam kong mali na question ni si Lord, pero ayun, nagawa ko. Pero, okay na. Ngayon, na-accept ko na nawala na talaga siya kasi parang tapos na yung mission niya dito sa lupa. Parang, kasi di ba hindi naman natin hawak yung life natin. Anytime, pwede kang kunin ni Lord kung gusto niya. So, ayun, sana ngayon, alam ko proud siya sa akin kasi, ayun, di ba? Ang ganda-ganda ko. Tapos, eto, stepfather ko, Nung nanganak si Mama sa pang-apat naming kapatid, wala siyang kasama. Ang kasama niya lang bumuhay sa amin, yung lola namin, yung mama niya. Tapos nag-OFW siya nung grade 4 ako, so naiwan kami sa bahay ng nanay ko, sa mama niya. Tapos yung mga pinsan ko yung nag-alaga sa amin, yung nagturo sa amin, yung naghahatid sa school. Parang, ganun, parang hindi namin na-feel na meron kami parents, pero alam namin na mahal nila kami, alam namin na suportado sila sa amin, na proud sila sa amin. Tapos, nung nag-OFW kasi siya, si Mama, parang nagkaroon siya ng boyfriend doon, tapos nabuntis siya sa pang-5 naming kapatid, so umuwi siya ng Pilipinas. Pagka-uwi niya, doon yung nakilala tong stepfather namin. Mabait siya, kasi that time, nakikitira kami sa bahay ng tita namin. Tapos, kapitbahay namin to. Tapos ano bang tawag doon? Kinukuha niya yung loob namin na magkakapatid. Parang sinasabi niya, Chay, halika dito, libre kitang fishball, ganyan-ganyan. Tapos, ayun, pero
ngayon, parang hindi ko na-feel. Parang wala pa rin akong papa. Ganun. Hindi ko ma-feel na meron akong papa kahit na may stepfather naman ako kasi... Kasi may anak din sila ni mama. Yun yung bunso. So parang ang focus niya lang is yung sa anak niya. Ganun. Kahit nakasama namin siya sa bahay, siya tagaluto namin, no. Hindi ko ma-feel pa rin na may papa ako, kaya ang tawag ko lang sa kanya tito. Hindi ko siya matawag na papa. Every time tinatanong ako, bakit tito yung tawag mo? Kasi sinasabi ko, parang hindi ko naman kasi papa. Parang sa word lang, stepfather ko siya, oo, pero hindi ko ramdam na nagiging papa siya sa amin kasi yung focus niya lang dun sa anak niya. Pero tinutulungan niya kami kapag sa pag-aaral namin. Minsan kapag may hindi ako alam sa isang subject, ganyan, tinutulungan niya kami. Ayun lang, parang naghahanap pa rin ako ngayon ng, kumbaga, gusto ko pa rin ma-experience na magkaroon ng papa. Yung asin talagang ituturing kang anak. Kasi parang wala. Parang ngayon, may mama ako, may stepfather ako, pero parang wala akong papa talaga. Tsaka sa family namin, hindi kami close. Hindi kami emotionally close, hindi kami physically close. Hindi kami naghihiyakap, hindi kami nasasabihan ng I love you, I miss you, ganyan. Wala, parang, may pamilya ako, masaya kami, pero parang yung feeling na parang wala, parang feeling na mag-isa ka lang. Mas close ko pa yung pinsan ko kaysa sa kanila. Mas nakakapagsabi pa ako ng problema sa pinsan ko kaysa sa kanila. Ayun. Ayun lang. Pero mahal ko silang dalawa pareho. Sana one time, ma-feel ko din na love ako ng stepfather ko. Sana buhay ka kasi ba't ka namatay? Ayun. Diba? Si Kuya Chris Mark. Ano ba? Sabi ko hindi ako iyak. Finale talaga. Kwento ka na iba, naiiyak ka na, sa kwento mo pa kaya? Ngayon ko lang nakita tong picture na. Baba na luha mo, te. O, tinan mo, ayan na siya. Ngayon niya lang nakita yung picture. Sus. Ha? Let's see. Ay, wala pa.